Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman katsiran, amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Pagkaniron na beribu-ribu mga pananamat sa kano mga pag-aremi sa Cebu. So matano ada. Aning tanong yang apa magpada sa Cebu na atay yang atukod na tanong man. Yang apa magpada tanong si nainawa muskano na dawod makaudas. Ako tigil ni kiyaudas si Koreano niya ka limaragun kaya makapalaguyo ang sagot ko kandimi nagiyan ni kiyaudas sa kantakanok niya loyan niya litaudas. So sa mga tanong ka pakalalakaya na alhamdulillah kataya niya tutuna tanos so niya atiro saya nagiyan ni dia biar kanok tiga pamang ni sarila dada ni maswa o kaya pakapamagpadatan ng sisagi kaya ingdasig. So alhamdulillah riyaw takang panado mawapat na gusto naman mo na sisayakano ayawida akal na sumiyang awapaton tatawang lakay mamang ni sarila datari Allah yarhamu Syekh Abdul Majid belum na ito ang pang-anggar namin ang nalalabat ko mga layok saya dito sa baba di tanong pelipatan na babiyapan kailangan sa bransungan na miya makalala na pipikiran apatay ka na bigamatay na so pagaringan niya na so di ka pang andudulunan na dilun kada ang botoa udah makada pwesto tinilasiyan na miya siyon ta kasalikod na so kaparerida inadalayon adita no katawan ni kapagaway tanong sa gigaya yung dunia siguro yan ito na balasangan Allah sa hingga yadirkan ng karorotosa sa kapagod naging kayan dedetaray akalilimod para peraswatan karena ba kagina yang katataguyo sa hingga ya Cebu lapo-lapo mandawi benar padusan na darapan na kakuyagan na banyupukusan sa kakuyagan buk ayah patut na dirun ke belakang yang kaya agama. Nah ini tu, aku ngatai tanam. Lagi yang kanan natamu kapke temo kana udi ka kapagi bati-bati na kapakai ginan ini degerka. Yang kaya mga wata gitutun tu berkau dinasi karumang kana ginan mga pada ipru ka sa aluman amore udi ka maswa. So anto na yukit. Aditaw roban na udita mabeloy as kanyan makat dulu berasi ko naraka jahanam na ayaw kita ging kaya dita di kapaganada sa anto na ikapakapantag tanong kapaganada tanong sa ging kaya agama Islam. So alhamdulillah kaya nabagiyabu ka din na di sunusok owan kapkatalerkan waging kayang barang-barang itembi-tembi nga mga mamanago mga grupo at tilo ang kaniran. So di ka nakumbukla. Bapiyapan ang taon na grupo ito mayroon sa seminar na bapiyapan adin. Papada naman na kaunarata ginawa. Tadi mo praksis Islam. Kapadanan sa iko mi aloy. Kamu munafiki agyan kanan upama ko adin amini si mga akanay praks kau sudirumpat o miya hambundo kanu ako sa pagarin yan na iniraks kau so yamanan yan na ama yan o di na bapa yan inasuti ko Nabi sallallahu alaihi wasallam idha khasama fajar igira miya kay bubuno na di madalawan o di na di madalabid wisinta kanyan sa satiman na ubaga di pakasabar na satiman mo sumbag na kaon
na upakaduong ka na niya lalim na niya sa limbot ka. Nadadataraya, ina din sukali limuda para sa andaman ay kasabutan si Islam. Nakagibarat na kanauba kapag ko grupo na dakaugup sa andaman ay kirampay niyan ro. Kaansiran makadarpa. Tapos sa iyong kutuan na bakaw na maapad na guda ka mapakasambut mo ko na ko iladin na bago. Away na isanan bakasunod sa iyong kutuan kapanalimbut adi makaaatod. Inilags ko swagama. Kapag ay mo tapagatokaw, na upang ako makadar paroon na kumbaloy ang iyong kutuan kaya pakadar pa yan si asang kutuan kalilimod na sabab at isudin ko sa organ na tinipong kakagigiyong kutuan dan kong kapakasabuta udi na tiga di kau nakipagating abad na basa katanwari. So dataro bamimbaloy gila swagama. Napapakaw kita pa sa kang grupo nakapamilya. Napapakaw kita pa sa mga maratabat na amay kaginan ikapakaw kita na mataan amay awat so kaketunas si ko kalilitad sa dunia nakapakadarandang si sa alungan amore. Ay importante na so Quran na gusto hadis na makaatod na ayang pendiskasan na ayang pamabusay na ugug ka. Kaanto na iwaman ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah. Pinakamapi mga katiro, mga lalag, sa iko mga tao, saging kaya liya ulupan na sumamatay punulumiran, ando man na kaswa saging kaya agamatalaw agama Islam. Na ipandapat na kaagiyot ay pinakamapiya. Adapat na matirok ako pagaling adarpa ka. Adun amapyasa na kalilimod. Na ay ni sampi ko na digan na kayo gabay sa katanwari. Galawan ng surah katanong. Kigalang ka kayo, kiusul ka mga tawanan. Mga kamuda na kayanan. Sibu na kayanan. Nabatanarumpat sa Mandawi. Nabatanarumpat sa Lapu-Lapu. Gerisu Islam. Nakanabas si ibu matataman sa Lapu-Lapu na kanawag pumimili Anto na ipatero nun kung lupos sa Lapu-Lapu na ba? Anto na ipatero nun kung lupos si Saging kaya sibu na sa lakaw mambuso Mandawi. Pada na digila dito na may inang kasi ko ay maanan niya na dito di kapagintaw. Ada tano baging baloy ay maanan niya na kapagagama asyitaniya ay maanan na pesukan ang kapangkang grupo na pesukan ay maanan niya na kapagagama ada din mada yung kutwa kaawi diro ng kutwa kamaratabat. Tagagyan na munundo, tagagyan na talaga. Nabatan na rumpad sa una yan, tagagyan na una yan. Ya subhanallah. Isa na pagi mo lang ang tanong, mga pagarya, sa gigay katatagutan sa kaya mga pragatan, ulitan mo pang maguguba. Ulitan mo tumbitam, isang naman ay kasabuta si Huagama. Anto na yung tanong, amay ka mga wapat tanong, ay mahanan yan na daabad tanong, mapagani sa bami, kirap, agi yung totoo mga edad tanong na yung tanong pa na yun. O di ano to? Na mga panguyatanan na mga pamakay nung ka. Sa giga ya katatagutan sa giga ya mga darpa ano ba tanong dito mga darpa pamagugupa dahil pinagkaano dun sumapya pagugupin ka baka maglag si kumapya galbak makasundit ka tanong nga na more ayaw hanan yan na sumari ang gawala adi ka makadawa na awida ka na pangagilaw ka man ay Allah na pangandudo ka sa dunia. Tanang na ipananawagan ka ba nasa kandun mamakalang ka po nakagigikot ka kayo iba ka mga kaso. O yan ito mga pagariya na gumababayan, mga luksami, mga riyami, mga watami. Ay bandingan ako magusing-using na pinili iwaya mga kabilarong dua katawan ni Rudupa. Ibanda ba nila? Antay ide siya Yerusalem anak tumamalan do. Away pagisin natin na dulu pa yan nagiti dito mamalaw. Nagikita no sila lisian. Tumagusin tanwa yan kabab yan dulu pa kan sana na magpangarama ka mo. Oh, ay yung plan lagi na yung mo masura oras ka lo. Kung di ka pa ganyan eh kan dua binatama sa kapas. Importante na magpangarama ka mga mariresog ka pos
Nah, so kapna na iyang derudupa. Na ubang namin isabuda. Akagiyamay ito kahilit na pagpakalakap. Awa. So, ito na betul sa kapna. Agiyan na disukin na mamangigal sireno. At tinaro, yung magyum. So, importante na pisang may tanong sa agama na sa takaw dun sa dilong kaswan. At hindi ka kaswan tira sa paras ka kawalang lang nagkarapot sa pagalaman sa kapag-agaw na ayapan imatag itiro na ayapan imatag agama. Nah, yun kay ako magusay tanong na isainin kailangan tanong sa suwagaman tanong agama Islam. Nalaon yang pisudan so laon ang pisasyo ko pisul ka naging kaya ako dito tanong. At tama sa kanila lupa na nagobserve inindalay ng Islam katihaguan niyang pansa ayang na mga bitikan. Na ayang bitikan aging kaya agama. Islam gusto mga pag-agama aging kaya agama tanong agama Islam. Nasokyata ko yan sa mga kabnar. Si sagyang kutua kapakan dudulo na umama gusto ba yan darudupa. Nasin yan papadalman nagu ayam makna ang malahadap. Antumanay katatap ang kutua di kang ginaway na gusto ka kapadiin na ang siran makasulaya. Antunay maknanan. Karena uba ayam makna na kesaling butisisa. Ayam makna ini. Nasa kaababayakan na huwag pilisok kabnan o maman at tarima ang kanang kan dendel man kamanan ka kapdi nagugagawara ka naguiterotok o kababalin ka akurang. Nasa kamang buwa dito naman nagkasok kabnan o bayna pamimikiran ng kaman kakamapian ka na nagukamapian ng mga wata ka tataksan kasi ko wata ka bubay kamat-amataan apag ayong konten. Ngino to na ayamitat sa akabnar na sumimpuan raka niyadeng raka inadeng kanian sa datarangan abuntal ada aunaan yan amapi abuntal lakad khalaqnal insana fi ahsani taqwim inadeng sumanusya sa kinamapi abuntal sa manoto naging kaya kabnar na talubing ka kasi ipakapapasiyo sa ging kaya tiwarak al-mawaddata war-rahmata wat-takamul. Kang ginawa so lalay na pagiraw mahal ko nagiyas ka niyong pagir ng Islam nakaiging kaya mahal ko sa Islam na tituya pagmamahal kana uba so padabdilwa niya si karuan niya sa mahal ko basta ako lang pag may kasama I hate you nagiti problema basta masabog agyan mo tadi niya tayo. So, pagiraman niya na pagbubayamos ka, asa ra masusunod surgyan. O di masunod ang iyong mo ito, erkyan na miyada ang iyong mo ito, pagmamahal yan ka. Para matatapsukan darudupan at yagon sa kabna. Kayo da katawi sa kabna na kapakay sa kaamay ko pamilya na basta-basta ang kauman na pamilya. O pamakwaya man na pamilya na sudato ng balik ka abaya yung mana niya na bisaya. Nawaya man na pamilya na so bayi na buli sumama ang pananagap na waya mana niya na dadas lasayo na tigo mga laustan. Iyagon mo gamatan mo Islam sa kabna so kapakan dudulo na di kapakakuwi sa manumpa at ang kutago iya gusto dato ang matatap ang kutwaya mana niya na di kapagitaw sa mapia. Okay. So pagani sa gigi akabnar kahit talo timan ay mga kabnaro dato kabnaro ba hindi kanurun talo timan na pumagusa yung tanong kabnar o dato kanay kabnaro dato si ko ba kabnaro ba tunay kabnaro ba si ko dato tunay kabnariyo man isa nagpakayas kakaniyan. So pumagusa yung tanong natano ninyo kakanaw ba ini sumamis inabaano kumubuno kapag magusay na ikaan makabagrang yung mota relasyon na o sa kada to na nami yung masusubog ko na tinagasi ko ba pwede na ang bitire ka sa mamabay ako nagkari siya din kami tutungan si ko kapnaro dato na tungan na nakaw kamus na yung kabo kanaw ba yung mga nanyan na bertanong naninipan na siskata
sa taman saban mi pos kami na bun mi ang budak sa dimbelat. Ha? Nah, pagani sa gid kaya mga kapnar na pagaling tanon tay pagunan tanon. Mga dato sa mga abay. Antay pagani ako sa Ito mga dato, kaya maulah. Ha? O dinalides first. Mauna sa mga mamaw. Wah. Antay paganay na sa dunia. Swado. Swado na matang malilid. Nah, muna tan sa mga dato kay no ino na yung pakauna kami niyo. At pag na kami bumamatay ka na may ito kami bilangan. Asa na kaya daw kalakano. Napakauna kami niyo no. Na paganay ron. Paganay akap na o dato si iba eh. So marana natin na si Mama Kasan ako si Bubay Kasan. Pepe sa mga lawas kasi Mama Amapia ako si Bubay Amapia. Nang Kasan. Ha? Na ayak ka benar o dato na kaunutan. Benar sa kapiro sa dalaga maranang. Kaunutan kaya kita ngomong. Kaunutan di kanduan. Ha? Unut saratan kaunutan. So lalagyan no. Kao to. Nakataw ni Indonesia mga boy. Yes. Ako doon lang mga Buddha. Buddha besti kalamang ka. Dapat na sukar mga na pinakamapya mama sa dunia. Bangan na ibu Buddha. Ay ibu Buddha. Nanti sa mga Buddha siya mga namanya maka Buddha sa mga wata. Kanil susuwata. Polisi ko, ama. So dapat na apya permataan. Buddha si karamangka. Nah, tinuang ka pinakaberait sa kaya dunia. Kaya ya Buddha na ulit na nagkakapatay ka na bumasalim. Nanti ka kaya sa Buddha makapatay. Ano dari ito? Mga babayang niya, may tinabigan na yung pagkadigil at bumipigan. Dito dirun ba na niya tanah. Ibu ka na ba? Aduh, kaya ini. Talang ka bisa ikaroma. No, talang kay karoma na mo nagpulutulan ko na ba inabil sa niya kaptero na tinanay ko kan matanong. Katawan mo na di ka din mamalinis. So basta apa kamu dia raso pendengaran na dukan. Tadi kan disuri. Ay penuh berano kaya ada lewat ha. Nah. So kabenaran itu akau tak sudah lagi. Manu ada kene kau na di mapiasi ko mga lalagyan. Nanti tumanikan dulu dupa aku musawirin ka. Keribat kasan. Keribat kasan. Na amay kamataan. Akanabot pa kang muli ka. Mauli ka si ko agama. Akanabot pa kang mauli ka si ko kapagintaw. Na sudah lagi dulu dupa akan nakaunutan ka. Inaso. Diskaso lagi kaya agamatan o agama Islam. So anto na yung unutan sige. Saratan kaunutan sa iyong kaya lalago na to. Napaganero na hirap liw ka sa walay na pagudes ka. Na umaminting ang pagudes liw, naudas ka dun. So ka, kapag riwaki na gumiraw ka, mudas ako dun sa saulano. So anda kapso. Dapat nakatawan mo dito, anda kapimpon. Ngayon ito natas tanggungan kanyan. Amin na pelugo ang kanyan na di kanyang katawan mo anda matatang. So anda malaap pagilagaan sa wagamatan, wagam Islam o kabubalin ka abai agam pakai aakala saging kaya ingada dunia aman budma fitnah nasi kay sumaria si kudato kung iya siap kanyan nagitip hidup dan wagamatan, wagam Islam si kudato askay kaunutan. Padiyan sekalian ikunutan padiyan nabang kapakasod sa walay kasudi kabayaw dato. Eno to kata bulago sumiyo na kapakaya miya katok samraka. Nauriyan yan napiliw dato apakasong sa walay niyo ay panabada padaga. So tanay kita sa ginoon yan. Katawan niyo na. Di pa to tiba karong pakasod ka. Kapakay ba sa walay ko dato nawang pakasunod lagi ang kutuan din yan kabaya. Sagyanan din mambu arigali.
kaya sagutin kaon adapat na adin awalay ka. Tanay mana to? Nakagiya grupong kasi kirang tatanaw ko na tuning niya so ikinaubang kawalay. Kasi kababaling ko walay panugangan ka. Natigilan pa kasunod sa mga nalutiran. Naiyakagda ko ang asang kabenar. Nasudun subas sa maranaw, abamong kasawalay ka. Naudi ka pa kabamon, narin takakaman lo kami kabamon. Paraming gula na naganagumaskat ka, so kabenar, apad ko mga kabenar, uwag gamatan, uwag gamay Islam, ay inibigay niyan ka. So kapangungunutan, tama na kayo kapusa, na di ka pa kayo kapusa sa sonat, so bae, asisan sudato, taman sa dilon makapang nisa idin. Inoto, nakagidi pusa, namin ko ilang ron sudato, at may binasa sukwasan yan. Iyon tigap ka, odas ka, pusa ko o, tigo dato na napusa kan okman wajib baratong buya diga may diga sa utang kung may po sa Ramadan napakito kayo kung benda pumaya diga kena ubah kailangan ipugudas ka ikatulwa kamna agil kaya dato si kubay ikatulwa kamna ikadua kamna dato si kubay pagganito nakapanguno tanong si kumapiya na ay ikatlo ikadua kabenar udah to sa ikubae na gitu sukib ganyan ng kukabdalian asabab akya pangaruman niya. So sa kaabae na minyuk kebo na di kapsel ka asuduro pa ka. So kung masubo yan niya tagal adin yung pag-iwan suda to naginanig ka pa kaya mawid sa 45 na ba na magubayron na rin asara din yung pasalan. Agi basta amiyan tagalabay. Ay no to si Islam nada paritalon ka basta amiyan tagal nado to masa akapangaroma. Da parital ko Islam. Kailangan nakububay ano ba isu pangaromo na kailangan mong subok dato nakububay na su pangaroma niya. Ayaw mo tegilan ada to, abo tegilan abay na so mga korang sa tanga. So pamikiran nila na sirkan o mga loks. Ibarat to ay dediin na dura ko na pangarumaan. Nasulsulok siya na yakuan ko takyan. O di na malumalang-lang na pangarumaan mambu kami ata. Nasumang takiran na sirkan o mga loks. Kapag natagalan niyo. Ngayon ito na, abot ito mga pamikiran na mapyan. Uwid na may magiawata ka na, kapag awata ka na CPA udinam yan di mampu sa kali na dunia na penegilan na kan dito kapakai ang bayang sa ini nawidakan sa mga maranawayan at inatara bilaw na abang mapakai ito nagkiyaw pakpan na niya katarga mabuhi abagwata tigina umuguraw kro na kimusirang umugutaw na daro to amiyat tagal at tigil na ba mapakay ito, kaupakmos ka at tiga, no, kamawid ako sa iyo pa ano ang bilat ka sa matas abad nang maguber ka na tiga pandapat ka sa ngayon na to, nakagiyap sino ang ganyan abas na matatagal na nabuto ka roma ang bilat ka o linding ang aginama okman o paaya-aya wa pa dili-dili na pero gusto when di mga glata kaya nga ang tawalay mauma so gito ito ka ng pangaroma ang mga sa layo ka na gito madagal di man to layo ko agiyang ko ta mapipikir sa na ilat na gito ipagupinan o di na imbagay agiyang ko tuwag bae so di Nabi sallallahu alaihi wasallam asalin sabay ang makaturog at nagpangninon katawan na yan at nagpangninon o dato na makaturog ang mararata ginawa o dato at taman sa di makapya ginawa niya na panggirod sa mga malaikat at ipimur ka ng Allah dito ang mga dato dapat na mapya ka no diskarte ngayon na to napakaturogon ka subay na kaya mur ka na inaot o mga wata ka
Iti sa babaira na dengan makuha na subar ka na pakapti ang abin na ginawa nga ka tumur ka si karo mga naman galo ka bagat na tagalan ito mahal kita babiya din importante malayo kata yan to jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam idza da'a ar-rajulu imra'atahu ila firashihi falam ta'tihi فبات غضبان عليها لعنتها الملائكة حتى تصبح. Yung kutakia gironya na hatta tusbih kama sa kapitaan. Nakagigiti kalilit. Giti kalilit. Ang kotuan dulu na ano 2 kataw na sa iko gagawi. Nakanak uber mo miya bukas amay kasirang di makasisibay na miya mangnisigo daw ada ba sendut na siyang kaawayamanan niya na bae na dadagdag panutok at naman sa di makapia ginawa dato na dilibisib na awayamanan niya na mga malaikat ay pandapat ya gira na peraw lang madang lagoy akang umur ka nata disib na o mga malaikat kakagiyag umadin ni mau mayaki ito na di manunuto na tingnan to na rin ko matawa na tayo tawa rumah na yan hindi na yung kakabay. So yung persaingan naroon ini putar naroon ini putar sa Manila na doon yan ang tagoy. So kailangan na tuwa sabab pakai pengaruh mo dito na makuha niya. Katlo kabenar kung mga dito namutatina al-ifatu al-ihtisam si siapa nga ginawa batabulagoy gira ano yan nakause deruduka aka si siapa nga ginawa Bubindi mepos ay ginawa na sa mga abroad na mepos na auto mabuhay na juga di pagi dito. Sisipang ka ginawa ka ay kasulot ka sa mga ditaran ang makaakit o kapsa yang iwagin ay kasulot ka hay babayakan sa ditar na makaakit na gira si kuwaleng ka andun si daruduka ka. Karena ubah kasih sudut sa militer na makaakit si saliwa dunia. Kaya pegang kita na si deruduka. Karena ubah semangat tau. Ano dinginin kailangan dinginin kelibatan. Jika sewa sa aurat ruar deruduka ka. Jika terus sa katero amang inanak ruar deruduka ka. Bagira si idero dupa ka na kaya tayo sa ka. Targo. Na may kasi sa kutuwa sa lakaw na nalala po. Na may nakit siya kayo disir ka. Na may kasi idero dupa ka na niya tagal-tagal sa kami katero. Na padanan sa yamanan niya na pananggila ka. Gira si idero dupa ka na saan sa tanong sa yung tutulong ko mga pang-aay ko. Saan sa kalala babulaga. Nausarang ka. So tigilan ang nakapupulugin ni Daruduka. Kapat, benar o dato sa ikubain na sukas siya pa sa walay. Naging marganono. Naging sisir kanon sa Cebu, nadindigang sumama, nadindigang sububay. Nadindin ang lagun sa walay. Na ay importante siya ng bider kanon Daruduka. Benar to o dato ama ko man nalipa ako sa yamanan yan na mga rarata nagu matatanor awala walay niyo na may mga bakano lang na busy na dapat na makasinabuta ka no kabinar kayo ni nakagilan na isu na napaka maapa ka pagkarila ka kabisita no lang so basta so kabinar ka nairila kasi ko padagan alhamdulillah pansa ingay kapat akasih pasawalay na ginansukang piltasi ko mga mata. Ay paganay ang madrasa mga mata naskano mga ina. Ito'y sabab padidin sa kabenar wata seir ka amama na si kong paganay kaplulugo ka sa inairan na ayang buloy inairan na suway mga na mataong biad sa wata. Kana ubalangon abay asa din sa kaya perakan ka. Kapag hindi talaga iluba ka sa mga wata ka sa yamana na inairan ang mapya. Na importante na niya na marga.
ayam yang tunga ayat berubah na sumapi ay na nauba kami aribat nandamannya makaliliw to si sayang kutua kapasangka naguya mana nagabayaga ay di ukur atau tu wallah nasira ka masih wallah. So ina nas kanyan siap sawalay, kanyan isumisiap sawalay, kanyan ipaninindaan, kanyan ipriparadu sawalay, kanyan ipagato sawalay, kanyan ipumipe, kanyan ipangaren aguswan tononosan ibadat sawalay. Kalima manoton na lima na si kumabu inanong makabenariran. Kalima na makapliko susumbat to biyang mo to ikadua o bakapliko ito na mga di kaliko kaya kaliko naging kami aloy tanong kagira apiyaw kesorot na di kapano peliko subay na di pati ubay ko darulupa yan at saging kaya pumunto sa nusyus ang kutuwa kapurpuri o beesi ko dato bapiya pa na kapipikiran ko na sidarudupa ka na kurang ipamikiran na dapat na din ama ka pangangalimbog ang kon kaso Allah na ayasan niya magato abiyanin niya sumama as kanyan imapuro sa walay ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa so ama mama nas kanyan imapuro na bapiya pa ay pipikir na kabay na mas mapasang ka adisod dato nas kanyan din ikirip sa giyong kutuwa ka dato si sawalay niyo so ay mana niyan na pangalibog ang kon sabakan imang ang galabaw sa sabab adda taruba ya di makmana niyan nas sakay uluan kakakalibigas wagamatan wagam Islam nakasalimbutan ka sa dato naging kaya niya alitan walima ang mga kabdar na isabu ining kasi mituman napipikiran ka at sisga tataw si sa aluman amore na ginane punto sa naging kabdar mga dato sa kanyan saratan kaunutan amang kanyan so kabayan masisip ka ba iya ginawang ka masiyap ka suwalayin ka bagan ka kidarudupa ka sa mana niya na kabayan asar ada sendun nagu asar ada alang wagamatan wagam Islam adi kepakai ubakan yan mobile. Suginan alimatima. Paano ba ito? Ada miyas waniro na bali o asal ko biya kapag ito mo. Kama nagkaganyan sa mga surkyo. Alimatima na. Skay kunutan. Ako nga so kabaya ka. Sidarudupa ka nasir ka kung ipapag-YouTube. Doon baru dipapagid sa iyo tap sige di na customer na may kasir ka na ang berasa tumboy masya pawalay di kapakay ko bas kanyan kliko yan na nalimanti manang iman to na etan man aloy daging inarkiran ka at di pangada sirang prangin ta yan nariparado ka naman naso isulat yan so kabadarian na nasuratan yun narilangan mas mau kerjanya aku ni lah, Pela kan wasigat sira ni man tu, nama kerjanya aku nak ni lah, Nah bagaimana? Kapan dia mga baik? Asukin ka, aku pagi naman aku sualay ka, aku suntitar na ka nasangan ni darudupa ka. Niya pwede sira ni iyan, gugod niya sa kimun. Ibus ka gina, mararata-rata gina niya na biligas ka tiyo. Nah, sobat nasurak yan, narakyan din, nasurak ka na dua ka doon. Nakalangan sila, nakisay. Pasang mo to. Saya ko pa na dua ka nabi. Atan. Ino mambiti yung mga lokstano sa seke? Oh? Napibya ka, no? Sika naman ka nagabi at titilang na gumagulo na sa dala. Hindi pa ito tiko nga sundi sa mutatamog yan. Diskarte ka. Diskarte ka ba? At yung mahal ka sa kanya, kung di mahal sukirat ka. Hindi nagabi ba? Biasa ko sudirat yan na. Pero mga tula.
Lagi dari mga geriyo. Isa karibatan ako kitan tanong mga dato. Kapakit na yun. Kani nga tutungan niya tanong kung isa siya tanong saya. Adi makasusukad ko Islam na niya nga rumasi niya nga rumadaw tanong siya di na susabot rin tanong. Kaya na ba naman? Na niya kaukitsi. Na niya nga rumaka na tutundugan na kapag sabutan ka. Kanya kapito ko yun, nadagan pamamasaan. Naiplamini ko niya sa Katrina, so kung sobutan niya. Sana na naman ito. Agas ko talo subayin. Pero piulo na yan, nadala. Yan na kay Pira. Salah ka ba? Siya kasugas, ito nasa ka. Ano niya, bebe sila, ganyan, tinakas ka kami. Mata. So kung inagasto tanong siran, silikod yun ka. Kaya mana diyan ka? Di niyan ka o Islam, kakataw nila na ginoeran amang gumasiran. Nasumanteran ang bularatan sa gilay niyan. Dito, dari kakak bro. So sana na mayroon tayo ganito, no? Tumama ka. Ini beliau ada yang buti lah. O di na. Dan tarundugan ni tahu nakabayan. So ay manan ayak gusto karo ada to nakakan pakakan naman. Kanikakan kay sa uraga ka. Ini sa kakapot sige ka. Kamu ni kay sa kakapot. Kanika sedal ka kuan tambun pangmasan na tambun. Tadi dinyo. Kaya sikatan niyo naso asaliyo. Na ubah kapulo no karomang ka na syokran. Kaya sabi ko na siya uman lulu ya kigari. Baga mga putulan. Ayaw mana na niya nga rumaka sa karo mga wata amayor. Ayaw ka kanya naman kakauman ko man na 3,000. Kibingon no to kaya sa datu bari. Orpian no to, yuti adat yan. Na niya nga rumaka sa Tagalog kabasa. Nakasubasa ko sa ako, ano? Lapo-lapo ka, subasa ko sa ako, labubebo. Salo ka basta, kaya maano to? Naayak ka kanina, tanto ang ibububag. Giti piluan niya, giti. Panginin niya. Karena ugamit itong sa adi ka pa pangaromangan na pang-perpangan. So, orphan, so adat yan ay yan magpumangni. Now, di niya katawa yan yan na so kalibilyan, natay kalibilyan ko mga lulot yan na gito. So, imana niya, nawataw-ta presidente, naman ko man na 3,000. Nakibigay mo, no, to ka di ka pa rin mga buloan. Yang aromang ko ito na taga-bukid. Nayakakan niya, naman ko man na talulad. Mapumangin niya ng talulad. Nabati na paarap ang musta, bala sa mga. Pero so, kag naraskatan niya na si Orfian na rumon mapakasat. May na gitu gaduhin niya ng mga dato yan. May kanda mo na sikat ng gira. Tay, gastong kagang kainom kandida. Yan ko gawata presidente na ayat ang ubiyan na 100,000. Now tayo ni payang araw mga isa na ayat ang ubiyan na 100. Ikitikas ka yan. Yun ito yung mapumangin niya nang duman ikakuha niya ko. So datara ito mamusuwalay, mbelingan. So ginan, kakan, kainom, litaran, walay. Yan ang iskatan niya. Ginan, innakaka, apalibot si kudato, amakuan yan. Mipin yan si sagim ko tabay. Tigwallah. Walahunna alaikum rizkuhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Mutakagilaw niya na rin mga ustad. Bil ma'ruf na ro piya ka bedan o piya ka tanang o mga ulama o tafsir o ulama o fiqh. Ang bil ma'ruf na magandun ko urfu Islam, ako magandun ko urfu mga bayi. So ato ni urfian, ay urfian na pobre na so urfian libi niya sa kakang gasto na yan gaskan o di na sukang pagitaw niyan. Nasida nito nakawasa na gito mamigalibilyan. Gina ni isa akargan o kaka ngarap. Tiga seon na mga mong kamala sira ni Perak. Nagupon niya sa katasobuhan na. Kaya basa nga ka.
Lagi apa mana merendah kah? Kayak pendriver, saya terakhiran. Ya apa sama mati kaki rokok ya? Tuh nak dia bagi gasto. Tuh nak si gasto mah. Mana go? Ini nanti kau sana gasto. Dapat ya aku mah. Nanti tu nak besar. Ini apa penabi? Gitu ibarat asal apa nabi? Kayak minus nama duka namanya lepok. So bang akyata bang tabi de sumana erka kaya pakan demar ka bukuon si pakapag bisa si korokono agama tanong Islam. Nah, kedua mga bubuyan na kabinariwa po nyo na al-mu'asyaratu bil ma'ruf o mapi abiyir mapi akapakin dulo na aya patot na sakano na gusto katano ang mga dato na si isa walay na mas mapi sa ulaw-ula tanong ani si isa liyo kana ba sige derudupa ka na tergo na mga sumabugutan mga bugutan na saan kayo galing so ino mga wata ka na kaya tagal sakit dudulunan ako na may ka mga bugutan ya tagal ka na nakakabumirag sila nanto ka din na di ko bagito di gitu sa kapagay sige derudupa ka na dataro tumamugagiyan kakapitulun sila sa mapialala sa kamambuna ka binarira na tuwa mga pepya pengandagan ka dila ay bunak kene kasi ko kaya di mati na bitu muskasan nanti napakala ko sa benda bagabal ka mga pagaringan alam mo na kumbu nanti gitu ka bakay ate sa mga beti ka na mga kumbu la ilaha illallah niya na tanong singaw ka kasi patangan mo kumantor ka no kene ganyo al-mu'asyaratu bil ma'ruf mapiya bibir mapiya katero, mapiya galbab, wa'ashiruhunna bil ma'ruf. Dulu na anyo sa mga bae, kana madat ini bidir ay walaw sa bil ma'ruf sumapiya okay. So orko Islam, wad na mga pepiya mga story so di ba madalam niya magidaan na ano na so mga pepiya inusar karon. Dapat na pahumanan mo to. So tayo pa magiging mo na marataw to. Iman to karoon mga. Dapat na gitiya pa usara mo. My heart kapatid. Usakan. Allahu Akbar. Isa ko raga pagkakal na natantugan ko. Dugis karte na bumamada ka pa. Sobra ka kung isa-isari mo. Nandito dapat nasi tanah pohana. Gimana nasi dari lupa dapat asal nama ada tu dapat kasih kan dia oh punya tu. Ya pag dari mana sa taksi ko nak taksi na punya ni. Mahal. Karena tiga nama dah ya suka kau. Oh sana kau nak bungan kira yang makan terus sama kateru. Tangit tu bisa di rumah. Dapat nabi api yang dipanggil nanti ke anggap gendam. So mga pipiya katero, mga pipiya muamala wa ashiruhunna bil ma'ruf. Ipi nga sugin dulu na kapoy na mga wataka. Ipi nga sukatero mga galma. Na, ikapiron. Kaya tira nga naron. Di siya pagito man. Managatay pa niron ng mga mahal-mahal. Ikatlo, nakapaginuntulan. Nakatata. Kapaginuntulan. Kag na mga beso di paginuntulan kira. Os kanyang na ya pinaka matoy. As kataniran rakano, hindi ko pakibang oto lapasa na ayamanan yan na patulan na dapat na niya ako makakilaro ba ka. So sa po magaburo na dapat na adna pasanisan. So patulan, sabutan niya yung mga dato. Patulan na pinakamati na patulan. Na upang makusuda to, malapas sa patulan, adin yan dinubin si Derudo pa, nagkapakay subod yamang ni sa talak. Inokay ko sa ginawa yan. Inokay pagubay sa ganton, kayo. Hindi ka pa man yan nabsing. Ugman uso, bain na mga pagarin yan.
Ada mga bagarinya. Saya betul tak? Hah? Lagi untuk man eka bagi-bagi esiko pembetulan sama bita. Maknanya na kapagadungan. So paganay na ahad. So ikadua na Isnin. So dipindi sa usapan nyo. Importante na sabbitera yan nyo. Kaya talo gawi, dua gawi, pat gawi. Umawatan na pito gawi. Umiyakawatan na saudan. Asal sa usapan nyo. Di ka pa kayo mag-aprevig si Kuya Sakiran. Si Iko Anungan. Si Pamupuso na daanan paaro Islam. Walang tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastaw. Di ka makakandatar sa dua abay sabah lamang nakasirang kebabae sa datang. Ada din na peremigan kau. Ada untuk beliau Islam adusa. Okay, na di nga pag-isimaan ko, isa. Iba kang gilang dari Sheikh Abbas sa Bamianos na tiga ba ko mikro. Na mga makasaging kaya ko na tilak mo. Nadi ka pa kayo. At yung mikro, na nakumbansa naman ito ang kagil, mga pinakatiro, na matangag ko ka na kayo din, nakatang labaw ka, tidak ka tao. Ito ba naman mo ko, bigwakan pa katayin. Bakit yung gineran? Oh! Oh my God. Sedikit yung tiro ako, madarudo ba yung pangit. Kasi pagkatang niya na pangit na kuwan ka sa Watson, nanti kakatang nakatay di ka. Gusto nga sa Watson. Di ko naman nagre na pangit ayan. Ito, ganyan sila na kayo. Hindi nga kira na. Kaya din sa masakit, akatero ko mga bay, na upang tiro apangit. Dapat sa tubig niya na babi apangit, natiro mo na, magildo ka. Tayo pira na. So kapag inundulan, si Eko ka, pagalungan si Eko na mga darudupa yan na mga babi. Pag inundulan nga, Inino tu araw puno to begiga naman ko na imbiter ini na ko na rawa ko kagiyaw nakatawan wataw dia di mamra. Ira man ada mga daruriyat ibarat na sakit si Daniel to. Ada bakalago dili na sa kumangata. Nami imbiter nga supa ikadua ti ro pakay kagagi na neno abida mo kamu. Na ada mga pada kagigi ta boy na niya pepe ada tadi tiro na mi pepangon tadi mamusuda to kudi na suka isa karumanyan na ipaparian nga mga na makarese sa dasal naroon romian ni para ni pedasli na dito ka pa basta sumud ka tanda datara ayamanan yan na mga galubag na dapat na tigas ka dapat na tigas ka kapiran na kami ako niron ikapat aku tanun as-sitr wal ghira al-mu'tadila. Ayah makna? Akab na riyo. Ayah makna akab na riyo. Teruskan. Ayah makna akab na riyo. Mga bayi, si ko mga dato, masyap ka no mga dato. Mana di ka pa kayo manipulutula sa mga darulubay. Di ka pa kayo manipulutula sa mga karaman nyo. Ito na yung nipwesoso yung sawadan. Kailangan na masyap iwanan. Ubang ka pagurad di man si karma. Ayah pernah dia bernama mata tayo. Kainaw tu mga mata ka. Gira ko na din. Datar sa mga bayang si umada to. Nagila na mga lagay na lang natutuloy na si karma na. Dito ka pa ka. Kalau ba kasabda tutul ka. So karumang ka. Na ubang na din ang mga paawing. Ilan ka na di nga benutul ako mga pada mga tao. Sehingga betul sa ginawa. Kapna to bay. Masyap ka so mana niya nakaya niya. Babi di mata tominda, nakna ba kailangan ni matero kang Ustaz Hakim Abdul Rahim. Akna bo miatero ko na miya pakaso ya tominda. Sudah kipat tagi nadi paduto sa lakop mo kabugulin niya nakapamaganda nakapna to bay. Ikalima التمكين في حقوقها الزوجية معاشرة الزوجية والحنان والمودة كابنر كاجي نمي alero na imato na siro manamma kabnar obae adiga di mapa tanare sobranan yan yan di makukuno-kuno
Jadi nga di makukuno-kuno mana mga katero ang mga paka mga dudul subegaw na usulimo mga katero ang kapiagino niya nun mga katero ang maawit sa limo nagwayamanan niyan nababaya ako kapakatiya ay kanang na adamul idrari biha ubang ka makanggalibag sa kabinasaan ubang ka makanggalibag sa kabinasaan so kabugurin niya na ba so bantuban yan so lawas yan so ngaran yan sa mana ito nakabnar yan abang ang matapit sa akabnar ayak na rin bagi para siyan ayak no ba nga pisyenta ayak no ba nga inaloy so kabugo yan ang pamilya ayak no ba nga inaloy so kapag pagintaw niya namin tatanan ko niya na dito ko pa kay kadaro pa ako to ayak ko pipiror kanu agamat tanong ko Islam ang mga dato na ubag peliko si daro pa ka na pipa kay niya raga magandor ka na pitong kaayapan kaayapan ay mentol ka na so teggang amadakal para dimbanagan na di keruguan na di pakapotol sa yamanan niya natulan. Ito mas inibigay yung Islam. Tanto niya na pinakasimpit o pamako baka pito man sa kasabar akatin na nga sa ikidarudupa akasalima. Sa iko aslan na da. Adi patot iba sudah to na din impuno subay. May notong. Nabas kami suwa-suwa ka ko ba namin berikap na ba Dataro mga mata, pisinda nga wata, nabuka mambu ato. Sama mo, yun ko. Nandanig tiro ng mga dato, minawata ka rin ha. Dataro to, so dato, nanigang pugat ko subay. Di ba mga bae, di ka di ano magyaw, baka nirang pagato ito. So mana, di talagang pagato nabadi berak-berak adna puan niya na naban yang kabenar na digan ka dawa naliw ka kang nagtero kan tay padiyon na matalogo na diu kontero na may ako maka na mahal ka man yan pilagoy ka di lang nagtero niyan nako inon tabuso adin ang mga hikmah niya nakasembagyan kapag na kung takasembag ka nagitod ni ka paganda uwang kaon sa kateman sarak ka nada karataw to ama usay kaon gina na panginin na kanak na ubang kanan kabnar gina ka na nadinga ditiro na kana nadig na karataw sa kasembagang kaon kapara kasabutan yan agyang kotua ayamanan yan napskatan yan na kana ubang yan pasarak na sa manutong 5 kabnar sa mga dato nadam ko mga bay. Salusaw lang sa mga bay. So gasto nakabnar ka ang bay. So mapi abibir kabnar ka abay. So kay paginuntulan ra ka ko gawi o ba maubod na mga padaga kabnar ka tabay. So kapag umaako paawing ka ipkaya ka abay kabnar ka to dito ke sawaan ikalima nagito so ayamanan yan na kailan ka kagdamang ka, si kudarudupa ka, akapakatatayan yan ka, kanam na ba, makanggalabag suda to sa kabinasaan kaon, kabinasaan ng sungaran ka, kabinasaan ng pamilya ka, kabinasaan ng nagyang butwal lawas ka. Si itanok man kung kabnar, alangon tanarong ki kabnar umama, kabnar mamubabay, mustara ka, tigu arab. Paganero nam, tami aloy tanong, kailangan na din ginawa isundarudupa. Al-mawaddata war-rahmah wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah asalasan nanan darudupa kabuanan na dapat nasisan subugaw nasisan suyamanan yan nakakalimway nakakapiyay na may important na pagkakangga apian niya tayo sa karumama at na mga dato nibuda suro kasi kung mga lalot yan napgalod na din nagkakan mga watayan nagkakan mga pamilya niya sa walay na miya ka mana dinyan tisa at miya kakakano at nakada kabinaro to on dua dataro to mamuat na ba ya kapay pagkandin na miya tayo si karman yan so dito kapakay dapat at kakadagga miya kaka at nakada at sekitar ka ang dononosan sekop ka makabinasa sekwa man nakapagintaw ikatalo, ikadua na asitro at aman tapokon ka sa pakay ko padaga Bang pemanutila sa kadiga. Dapat namin sarili ka. Dapat
Nas kain tidarnya, hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. So derudupan na siguro dulu na pilihannya, so aurat apa dia? Kapay ba ito pumanutulan? Kapay ba pumanutul sa tutol? Sa mga ginawa nga kapay, asira na sabot nila na gito bisi karumanga, ang panutul na lang. Ito kapay. So ay maano niyan mga gaya gusto ng mga dani. Natutul pantag sa ikaw dari derudupan na pinang gilakaw. Berat tas kada to nagiro ka gigi ang mga bali na giya. Nanto na ito pekiro pa dagat ina agi na sa karuman yan. Ito ka pa kay. Nas kanu mambu mga bay. Kanu mambu mga bay na dataro to di ka pa iba perakan bantang sa kanda daru pa. Lagi mo dapat nutulan na kaon na ayan na bigger niya na dito si karumang. Ikatlo kabnar Alam na lurungkir na husnul ishrat wa ta'amul ma fi bibir hukman isa al-ihtiram wal-rifq wal muamalah al-hasana baina az-zawji waz-zawja. Namun dapat ma fi kay lalag kay karomanga ma fi kay lalag idarudupa. Nabakagi ka benarya so ko nutir ka no mambu mga datok amin bere ka general. Ada na pakata na pero niyan. Di kabdarian to mapia ka sembagang kaon sa ko mga kateruyan. Ikapat at ta'awun ala tarbiyat al-abna. Magugubatan sa kapambiyata si ko mga wata. Nabamya ko maso ama naman dini besua. Nami ko sa kina sembaga si ama. Kabinaro to dato. Kapumbeloy ayam makna niya na sa mga wata na ikugudiran suama. Naskawi kubi edera kakagiyog bagas saligin kasera. Kaya namitan sudah to. Sabab ko kaya riba to ata. Na orenya naskay niya tambak. Ang sakni ko naman. Dito ka pa. O pama ko buad na dengan kasuatan si ko dato pantag kumangata nasibin kasuata naskanaw na mitere ka sama piya. Ano ba ni ka tutulong sa detaranan? May tutuwa ta o man naging man o ba mo pa kinagad. Ayah pa ba ng karira na sa mga bahay na may po siya mahuli na sumamso dato na panutulan niya sa mga talatina naman siya may na matan ko piya ko tagutod siya may na pelakad-lakad na siya may na dito pa kayo to nabuto mga judge peributan na kao to mga mata so na nagtatago sa gineran kaya tayo dat siya ma kaya tayo dat siya ma kaya tayo dat siya bi kaya tayo dat siya bi kaya tayo dat hindi sisiyaw na nila mara tayo dat napakaw na datar kami ako taya dulu. Din na magalaw kayo tumali mga kaya. Kaya si karo mga na marata yadat sa darudupaya. So langon tanong sana. So mama nakabnaryan na. Dapat naskada to nabuska mambu abae nakabentuk kasi karo mga kumamatama. Para dikibin na sa susunod walay niya. So penanggilaan na yan. Penanggilaan. Na upama kung marataro kung mga takaw bangon papawi nga si karumanga na yapan sa tindo. Hindi ba na pumasahan pagutang niya kung yusan to dito na piya ka puto ka karumang niya doon hindi bulo kaya na pera nabuto kailangan iba mo to report ng katindo pagutang ka din utang niya kung yusan kaya lipatan ng tama kalakan nung kumini ka bugin sa pera di mo to kailangan pagutangin kami niyo, kama ako masudar lupa, kakiawi din niya sa pera ka. Dito kagaga. Anda akat kaya, adidis kayo, mata nga ko siyerte. Kagidar lupa ka, natitugan niya yung lupa alaga, na hindi ka karuman, nabiya ko tagutag, pangintan yung matan. May abuelo ka. Natulog ka mga kinyatas ka. Mo to, mustara ka nan. Ay mana nakapuliat tatano si kumanga tatano. O ba nga pumawi nga si darudo pa ka kumanga taka. So inokasya na ko kuman na mga binasa. O ba ribat na bitere kan sa salon. O ba ribat so Peter ko ikarumang ka si kumanga ta kapuliatan niya ran iba na tasya si mama kasan na hindi ni kaya ribat at enak tayo ni Maliyo. Na di mo to kabaya. Nasibilan ito timado. Kung nawata ka ng kiwin na api ang makamanang api at yan agrapan. Umatay. Namay ko din ka sa parang maratag niya dito mama na masakit. Namay lang niya nawit sa ospital. Di ka itong mamatay. Kasi tibad na naman. Ano magalan ka para madasot tibad na naman? O di na di sinta di kapag yung na ayaman na di nga kapag yung bitere ka no sa skalo.
Ingat ba kaya nagagumamata? Kumbari sa mamata, ang pagkaramig si Pisa. Naro, pagapas. Nagiti sabab, ay nakalala naman yan. Napalalaw-lawi, di ba sige, inayan kahit pagabilan yan. Hindi, simple na lagi mo biyamay kahit pagabilan yan. Tatanin niya soto, ayan na nindo, mapamamata ka, na makarata, ilat sa loksya, naginan, swini sa parogamatan mo besta. Kalima, ang mustarat, lamang tanaron gigabnar, na al-wafa'u bil huquqi wa 'adamil ihmal. Ito manan ko kabnar. Ato na ito manan sa kumakabnar manisa na so kabnar ding yutam yang aloy. Sa kamaman na sumi aloy agdam na to manan ka. Problema na mamamaranaw kami na lagto agdam na patanan tanada. Sa din sa mi aloy sa mutakawing agdam na kailangan na bibigay nga. Tama sa diro mila subay. Ina na guray, nagugina na magatorik na mga kapila na namang itutang. Ang daging na-escape na mga buyaya. Basta maaloy, abitang da kung betul sa watang at amo si Islam. Basta, ayaw nagawin surat roon na abitang ito. Na kailangan na dibugingan, na hindi nga kagagay na pang niyang arila sa mga so, betang nati wala wa atun nisaa sadaqatihin na nihla. Baganyo ko mga baiso, betang kiran. Baganyo ko mga baiso, betang kiran. So, mga ulama tafsir na tira na yan, imbitira ero wala na sa mga ama. Nagitigya sa kari ko mga ama, so betang na udas niyang kubay. Hindi lang una pa kamana, Kaya kung mapasad na tigubay yan. Hindi mga may akwaira lang. Hindi na ka. Ilan nyo sa mga ama ko. Ang ngayon na, ay panawaba pa. Asumiyate mo kuwata ka 300,000 na langon ka nili pamamagay. Nag-akis ka tanga. Kagabi, di ka kami akapangutang. Al-wafa'u bil huquqi wa 'adamul ihmal. Ikaw na yung nakasukabdar. Yung kami nga rin, nakabdar ka. Gasto. Naskada to na bang kesukatan natin wala kinerdud pa kan. Mantu nakatan la dunia bang rapa ko dapat gasto ka pa. Nato na ni pagarilakan ni natin na adio ko merela. Na udi nga tugugida. Udi nga tugug gasto na baya ka bayan na tinaway ang mabod na mga tigil ka kagini yung tigbeso. Kabnar yan. Kau sige sabab mga dato na sirang hindi gasto si ko mga bayan. So ba na din gastuan? Poon din sa buwatanon nataman sa kapatay niya na din gastuan so ba? Now ano ba na pagugupar ka ba? Alhamdulillah. Dataro Khadijah radhiyallahu ta'ala anha inugupan niya sa Nabi sallallahu alaihi wasallam sa gasto kapag mabibisi sa Rasulullah na da'wa na tina din na problema san kakateso kamo ka. Nagito so ba iya barasada ka. Mapasang ikaw mura, mapasang ikaw po siko mga bibiyak, may pakasor ka yan ito. So kayo mo ito naginan mga kabnar, ang mustarak, lamang ng kikabnar sa dua kataw, awiginan kabnar o ba nagukabnar agya botowa dato. Hindi ko nakutami mo sa giyang mauto yung kay maulad. Kaya lang po. Narasaman. At na isa sangitiyo na kabdaro mga wata. Kaling na oras. Yan, lapasok na. So, ayun si Chef na buwan. Salusaw na ko nun sa mga didilapot naging kaya kabdar o mga wata. Kaya mga bubu-bubu. So, mga wata tanong ang nabasara wata. Al-mal wal-banuna zinatul hayatid dunya. So mga tamok, abu sa mga wata na parahiyasan ko kapagintaw. Basta ada wata yan na da parahiyasan yan. So gina na kaya bali na parahiyasan na kana obedata lagi kaya mga dekorasyon na sargo matatapos siya. Di parahiyasan na na ipakapi ginawa o ipakapi buntol o kapagintaw ka na rag sa tatagun wala sa mga bitikan. Kabna ng mga wata. Pag meron na kabnar wata, sili ko nasa bangsa.
Akab narwata seko bangsa. Kailangan na swata na miswit kema yan. Api pangitawata nawata kau to. Nabati ko na kena na tabi na tasiringan na may pugudo terang. Kakagiyap hangit di. Api pinakapangitawata sa dunia ko miya gulo sa ulo ko na nawata ka dito. Ano man nawata ka. So Islam nagiti sabab. Akin isa parnya ko kasina kakagis wata sa sina na kana ubang kawata. Na di ba ka kuasa ka benar si ko yang anganin nasir ka. Dagas katiar ka si ko kaberai dagas katiar ka ko kiswitan ka kasuwata sa sina na di ka pa kaya miswit si ko mama. Si iswit ko bubay. Basta kana bawata sa kawin. Ud'uhum li abaihim huwa aqsatu 'inda Allah. Lalu niyo kiran sa mga mayra. Sapat niya kapag biso mga ulama ang tadi ka pa mga pagpili do sa mga loss. Ud'uhum li abaihim huwa aqsatu 'inda Allah. O ginasutigo mga ulama o usul at yun al-aslu fil amri al-wujub. Pakasal ko sugod ay pakasal. Hindi pakasal at na mga sugod ang nawa sugod. Ay pakasal ko sugod na palibot. At na mga sugod sa Quran ang nawa sugod na ta'jiz para di ka tugiga. O di na mubah. Ada taraging untuk akan duit na mubah. Pagki humakabal ako minan nisa, akarumakan ko kebubayan niya kumakubay sa 2, 3, 4 na mubah ko ito na ba wajib. Kena ba wajib? Kung pa wajib, na di kumiro Rasulullah makaba. So kaya gino niya na makaba sa kebubayan niyo na miya kang guna ng sama taguto pansi ko mga mubahat. Kaya ino yung wajib na dirito, wakin mo salat. Sumbuyan ano, dirito, na siratan ng roh. Nah, suwata na si sweet ko mayan. Ikadua, akabner o mga otas ko kapagintaw na mga pagintaw sa makasasarig padanan sa miya kalala makasasarig o makalilidas ko pimbarang ang mga idakal kapatay na gusto ka panyagit. Ito sabab ang piyakpan ko mga aladusa so kapamuno sa wata. Pad ko mga aladusa so kapamuno sa wata. Ganyan man ang kapamuno sa wata. Inan so pamili lanin. Isang pagayon so Islam magugiyan kay ang mga doktor. Ayaw buat kakapakay abu nu nakaswatakan na udapan mabuhay abu adda sabab. Na uwaya bu di ay kumbuhat ay panginom ka sa bulong nakagidi betul so kauyagan. Yan bisa ba insyaAllah. Na pamimikira ka asano nga na mo rin na madaglam ya patay ka. Disudiyo tayo ninong ka sa bulong, nagito sa tornirom na. Ang bino na yung aliyang kunsukuan, badagang sa siyago. Disudiyo to sa alimon na, disudiyo to sa mabiyar ka niyo lawla. So dama tausan na rumar ko Allah. Ay ginanso daw lo jahiliya, kumbuno nila sa mga tayran. Aso tigo Allah, nahnu narzuquhum wa iyyakum. Sa kami man ipristikiran, agus ka naman. Na ayaw mataan na, miyang aroma ka kami aroma ka na panawar ka. O ba, dataraw mga pada mo doon sa waiting scene na tingin na dati agawan. Lugang mo ayaw daw. Anamar ka, pamula ka sa palapa. Hindi ka nga sa doon na. Hindi ka nga sa SKD. So di ka pa kayo pamula sa mga tayo ada sabab. Kaya mo ibuno mo na gasto nakata sa kamapan. Wala taqtulu auladakum khasyata imlaq. Balibuno sa mga tayo sa kalak sa kakukubre niyo. Hindi mo daw di ka tira sa gobyerno apaka ito sukang bubota kami ang kubre na Pilipinas. Antunes sabab amya kapia-pia kaya kami ngarakano na yun sa kanil sumud sang bunuan sa mga tayo. Agin kaya kinubali sa agin kaya mga kelida kasada tibumula watera na di pangindiksyonan. Dapat lagi na ni pangindiksyonan ang nada mga kakawin para di silang babawata kapakadakal. Awat adin yang katawan yang maya na basta makadakal suwata adin yang katawan yang maya na makadakal sulagaw. Asati ko mga ulama al-fiqh al-mu'asharat al-karimah al-asl al-tayyib so mapi pakasal na mapi ulaw-ula mapi pakatoko
ide biatan. Nah, andin ni kapakarat awasal, napakarat mampu na pendak lagi kota mangarat ay ulah-ulah. Nah, bersama ada dosa, pembunuh si ko mangata sa kalak sa kapopo beri. Ino kami nga rumah makadagliwata. Pero dimbuat na abab ya pera kamilyon. Nagusun sumiyata mo kang dunia, namang gusto niya na asara makailay sa watayan, nasa ka na bangan bumunuan. Nah, bersakap na watan nakabutiyo sa mapia. Bilang na miyala nga ako na may buhat ka nagirin kaya pakataba ni Pacquiao na tiga Pacquiao ka. Di tiga Pacquiao. Ay panabasun so sangoran yan ay ngayon betul. Na muskil. Mana kan taluan suata ka bubay. Na betul mo so sangoran yan. So may agad kumanga mo dan nah, sige dikira mo na betul ni ran mo. Ani kata na siya butiyo ya. Mga ina kami agos kano gari. Inyo kung betul mga tayo so sanguran ni ran kataw niyo sanguran. Ako niyo ko diga tayo ang bersendano saya. Di ko pa kaya kay peray pagkadusa kaon mauman ka den tawag ng suwata ka asanguran na madusa ka. Tipirin ka inimbol sa may tanditan na ngay dapok na bangang gayata. Ayak na bababay. Nasa magadi ko mga ngungunan ay nagubang ay ranon. Manti ka nun napakaptuyan nyo kung sa mga tayawa. Sabi niyo! Tago niyo ron nararbo. Rarbakan, lekod. Besunso. Miya rata-rata kapit ko. Nasa ka na kubaybayan niyo. Kayo napakatataya. Sorry yun. At siguro na niya sa bansa. Kaya naman napatatan niya sa batay. Kepikiran dia, giring kanan ambil alih tano, asal cakap betul mau ada target lokal lain. Orang kaya di. Oman kan betul ada target dunia lain. Anak kerja apa pemikiran dia. So dia betul yang ngomong apa ya susah orang ni lah. Iya kaya kan. Nah, biar songaran, ini tu songaran. Nah, oman kataluan so, hingaranon na pengiro sa mga malaikat amin. Na uwayawata ka na si Tago. Na amin, ang berita Tago. Seperti yan, so, ngaran dapat na sumapay mana. Problema sa maran nawe, na berita manan melawal sa ngaran, na piyasubat yan siya maabu si ina. Tapi ibarat, na ngaran niya na si Nuruddin, na si karumannya na si dia malah nak kena nujam. Kita dah termimpi lima mama berbuat. Tunggu nak ya bergerak. So pipi ni sungaran, innakum tud'una yawmal qiyamati bi asma'ikum wa asma'i abaikum fahassinu asma'akum. Daluang kanu salungan amori. Daluang kanu salungan amori si kumangaran niyo na pipi niyo tinggal Nabi sallallahu alaihi wasallam sumangaran niyo. Nah, apa mana nanti dalam semua dalam mana si kuban, si orang apa? Pipi ini suaranya. Pagi yo, saya nomor si pagi ya. Iya rasa pada tadi. Nah si mangulang pulang. Allahu Akbar. Nah, pipi yang suara tu, kabnaran dan mga mata yo. Kira-kira kira suara nila. Persabi ng mga kabnar. Watayo na kailangan na mapangandon niyo ko agama. Alhamdulillah kasi ada madrasahnya. Madrasah sa Cebu na madrasah sa Lapu-Lapu. Kuba niyo sa pulaga sa mga tayo, kamadang lang mga lagsaba kanaraka kasabag po taya. Imato di mata umat ya sa Fatiha ino to siya maya. Dini pa pangadia. Di mata usubaya sagot sa dini pangapangadia sa ibu agama tan orang Islam. Nah, biar sa mga anta sa parataya. Ipengas watakan jika berdoa sa kapemalian. Ipengas wa akidanian panarimayan paratenyan. So mga dedebiatan magkumrake. Magunod ta, diyan magunod kay kung sasapaan. Niya ka maka, hindi ba anak do kalos. Kalos. Ya matalo ka pamarang na tinakiya bugod siya ma. Kalos ako. Ano tay bibili ako man na isang mo na kalos. Abay siya puta. Bakas kasabangan daw. Ya kau maka, niwi ba nga nakan? Dugdit padala ka.
Yang dia tengah sa pamrang, amay, nakakapo sa anak na, so ini sa na dingin mong ibugay. Menot na tingin na, ano sa mamu? Niyolo ko din ang nada ka ng kuha. Huwag, hindi ko niya nuto sa kuhan. Load. So, yang biat kasi pamrang na sekay pakapon yan. Pagendo sa iyong kaya dunia, mukap ko yaganian, tunay ka pangilis, mga kapnarot, ako sa mga pansa, nakyada ka lang mga susunan yan. Kapnaro mga tasugas to. Kapnaro mga tasugas to, ugay na siya ko mga mama, na basta ka baligay sa mama, na miya na sa kababali niya na wajib kulos. Na may ka din mga pangaruman, na miya ka ng kulog ni din, at binigas to. Basta ka baligay sa mama, na miya na siya ko gasto. Pero kapag bugan ka, siya ko mga bay, nakapiyan miya ka ng kulog ka baligay, na dito to di gastuan. Giti ka piyan mga bay, at bugan na kayo mga galing, bugan siya mga bay. Kapag inuntunan, nabakagyan matay dunia, binakakakaka na yung abon na ipon. Ay na makaboy na kayo isa na, saan mo na? Yan, sakit-sakit ito. Inanaw. Makaboy na siya, saan mo? Kisakitan. Napunta kapag inuntunan, kailangan na mauntol ka kung mamata ka. Arkan ka ito, pag-arkan ka ito. Bugan ka ito. Pero, sa mga taadi gilas, nakanabon, kita ka sa gilas. O man kasi ang gansa ko na bugan ka ito, ma'am. Kami ang iminti sa waiting sheet. Natingin natin, presyo na ako na. So, dipindi ko kailangan. So, wata ka na, na-assignment yan. Ko, nasa ito bugay. Naswata ada assignment yan, ha? Suso, baon yan. Ito, kapag inundo na ito. Suwata iyo nakap na rira na dinyo di mindua. Siapa nga wala? Anita makapas ka na ba? Kaya na nga tayo dapat man makakuha ng mga answer. Tanan natin bilang na kumulo ka po. Sa kano mga ina, mga ama, mapasay ka sila sa watayo. Na idira amya sakit sa mga watayo na dinubulungi. Kaan natin bilang. Ay problema na senta bud na so bakit ko tiyan na basta ka wala bulong di basta dia di sida suata ka na so makita tiyan na nasa bito na tiyan ninyo doon yun na senta ka so paano ni lokas kuwata yan na tata rimaan so ganang kanod mamanita sa mga tayo ganang kinyo doon di sinta so emana na mamuratan niyo ka mga tayo bunang. Pada sang Allah sabi agak lama pian maaf ubedi ka sabuti ka tantua mera siya koresa ando manay kapakakambat ta corona makuha ka daging adulti maatalo pa ka benar aku usen kana sa daging makambat oras dagan supoy yagi ka mga pagarita no akataw na kana kana ubedi mo manluwi na kundi ka bayaran na maaloy niya langon na di bastan mo maaloy langon kabnaro dato, kabnaro bay, so kabnarira na dua, kabnaro panawata. Wan na daw ng maloy, naging gusto ka bubalita no mga manusia di pa taroto, siya katawi sa diyaga, ang kalang may sikoras sa pagkadaging at pagkausin naging agultano. Hada wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.